Kung saan po. Ito po. Ay. Takot. Popon. Ayan po, may iba rin pong tao na mamasyal sa Consuelo. Init po dito. Takot aray. Mag-record ko mo, wala akong load. Ali ko lang mag-record. Record mo. The share too. Hi fans! Lang mag-record ko mo. Ito ang kurya yun dito. Pagya po ito makaroon. Hindi ba? Hindi po. Super init po sa Consuelo, mga baby, Pampanga. So very hard. Sana, oh may jowa! Oh, Oh my God. ay bawal. Nasunog na po ako. Nasunog na ako sa init ng araw. Nagalit na yung ex ko. Ayaw kong mitem. Tanala din eh. Sayang yung gluta. Ayun yung mga kaibigan ko. Likod ako na. Trip lang namin. Namiyaw mo eh. Sa'yo karagul na ka no. Kuna minag ng video. Yeah. Hello po. Ito yung vlog ko ulit. Mabublog na naman po ako. Hello everything. Ang daw. Nando. Nanawat yung lakay rin gilid do. Kung nga sige. Salang ka. Nao. Ako po lang. Kenny mo. Video mo to. Wala naman may hindi ang mangwan. Puta galang ano yung kuha mo. Ah, wala na yun. Ano?